Good day, Divinians. I am Hazel Rose Cruz-Rivera, the head of Christian Formation Program Office of Divina, Pastora College. Ngayon po ay hayaan niyo akong ibigay sa inyo ang programa ng CFP Office for School Year 2020-2021. Subalit, bago po magsimula ang lahat, inaanyayahan ko po muna ang lahat na pansumandaling tumahimik para sa ating panalangin. Let us remember Jesus Christ in our hearts and our minds as we pray. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Hail Mary, Sovereign Mother of the Good Shepherd, who became man. You watch over the Lamb of God, Jesus Christ, who is both God and man, Son of the Eternal Father. Hail Mary, you gave birth to Christ, while remaining a virgin, even purer and mystical Mother of the Good Shepherd. Pray for us, O Holy Mother, Mother of the Good Shepherd, and of the same incarnate Word, that through your intercession we may be made worthy to receive what we ask for in faith. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Mary, Mother of the Good Shepherd, pray for us. Jesus, you are my Lord. My happiness lies in you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. So muli, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ako si Hazel, si Ma'am Hazel, ang CFP Head ng Divina Pastora College. Ang CFP Office po ay may mga natatanging layunin para sa school year 2020-2021 sa tinatawag nating konsepto ng new normal. Ito po ay ang mga sumusunod. Number 1, to nourish student spirituality by reflecting on the word and in the breaking of the bread, live stream through different social media platforms to continue the catechetical mission of Catholic schools on new evangelization despite the threat of the pandemic. And 3, to be faithful in the church preferential option for the underprivileged and steer active involvement of student leaders in the social teachings of the church. Sa CFP office po, mayroon tayong mga katuwang na liturgy coordinator, Christian Formation Program CFP coordinators, at Student Catholic Action coordinators sa bawat department. Ito po ay upang maisakatuparan ang iba't ibang mga programa at layunin ng CFP office. Katuwang natin, sina Brother Carlo Ramirez, ang ating pong liturgy coordinator, na siya pong in charge sa liturgical activities and other spiritual formation sa pamamagitan ng mga sakramento tulad ng misa. Subalit sa pagkakataon po nito, ang ating mga misa ay ila-livestream o ipo-cross-post natin sa ating DPC page. Kapilang din po dito ang mga devotional prayers tulad ng Angelus, 3 o'clock prayer, Novena to Our Mother of Perpetual Help, at Rosary. Ang CFP coordinator sa mampu natin ay silang magko-coordinate sa ating mga programa ng CFP sa kanilang mga respective departments. Ito po ay si Ma'am Angeline De La Cruz ng Elementary Department, si Ma'am Francesca De La Cruz ng Junior High School Department, at si Ma'am Camille Almirol ng Senior High School Department. Ang mga SEA advisors po natin ang silang magmo-monitor naman ng mga members at activities ng Student Catholic Action of the Philippines tulad ng online cell group Bible sharing, care for the environment at iba pang mga advokasiya ng SEA Philippines. Katuwang po natin sina Sir Alfredo
Amorado ng Elementary Department, Ma'am Rina Pellyacat ng Junior High School Department, at Ma'am Lorinin Salvador ng Senior High School Department. Gayun din si Brother Carlo Ramirez ng College Department. So, what makes DPC a Catholic school? Ang Divina Pastora College po ay ang nag-iisang katolikong paaralan sa lungsod ng Dapat. Ito po ay itinatag noong 1958 sa kasalukuyang mahigit na pong anim na dekada na humuhubog at lumilinang sa kabuuang pagkatao ng estudyante na maging agents of renewal sa ating pamayanan. Ang sabi po sa ating Philippine Catholic School Standards or PCSS, isang mahalagang sangkap po ng isang katolikong paaralan ay faith formation is central to the Catholic school's curriculum, governance, environment, and partnership with stakeholders. Benchmark 2.1 of PCSS. Ang isang layunin po ng DPC at ng aming opisina ay ang paghubog ng pananampalataya ng mga bata at maging si Kristo ang sentro ng kanilang mga buhay. A distinctive Catholic environment provides varied opportunities where Jesus can be encountered and experienced by persons and communities. Benchmark 2.2 of PCSS. Ang DPC ay katuwang ang aming opisina na nagbibigay ng iba't ibang oportunidad sa mga mag-aaral na makaadaupang palad si Jesus sa kanilang buhay. The Catholic quality of the Catholic school is its reference to a concept of life-centered in Jesus, CCE, the Catholic School, number 33. Hinuhubog po namin ang mga mag-aaral na maging katulad ni Kristo o Christ-like. Sa pamamagitan ng mga gawaing nakasentro kay Kristo, centered in the person of Jesus Christ, the Catholic School forms part of the saving mission of the Church, especially for education in the faith. Dito po sa Divina, pinagpapatuloy namin ang misyon ni Kristo sa mga tao sa pamamagitan ng aming mga outreach programs at community extension activities at mga pangangalaga sa kalikasan. Sa atin pong community extension office ay katuwang po natin si Ma'am Karen Alvarado. Ngunit dahil sa panganib na dulot ng pandemyang ito, hindi po muna tayo magkakaroon ng mga face-to-face encounter at physical presence sa mga bata sa ating paaralan. Kasi hangad po ng Divina Pastora College na manatili po kayong ligtas sa inyong mga tahanan. Kung kaya't umisip po ang aming opisina ng mga paraan na kung saan ay maihahatid sa inyong mga tahanan ang programa ng ating paaralan para sa spiritual formation ng mga mag-aaral. Gayun din, kasama po ang mga pamilya, ang miyembro ng ating pamilya. Narito po ang mga sumusunod na gawain. Una, online masses o live streaming of mass. Ang mga misa po ay ang sentro ng buhay ng Kristiyano. Noon po, ang Divina ay mayroong mga regular na misa katulad ng daily masses, community masses, at monthly masses na kung saan ay sinasagawa dito sa ating parokya. Sa panahon po ngayon ay palagi ang pagdiriwang ng mga misa ay ginagawa sa new normal kung saan hindi maaaring lumabas ng tahanan ang mga may edad 20 pababa. Ang mga pagdiriwang po ng banal na misa ay ina-live streaming na lamang po natin o kaya naman po ay ating i-cross post sa ating FB page sa tulong ng mga parokya sa Gapan. Ang mga ministries din po tulad ng altar servers, choir, lectors, bag collectors, ministry of gifts, ministry of ushers and usherettes, student catechists, at ang iba pa pong ministry ay hindi po muna makapagsasagawa ng kanilang mga ministeryo. Makikiisa lamang po tayo sa pagdiriwang ng banal na misa sa ating mga live streaming masses. Subalit, hindi po dito natatapos ang pagiging minister natin. Maaari po tayong maging minister sa ating mga sarili-sariling pamilya o tahanan. Ikalawa, online catechesis and modules. Magkakaroon po tayo ng catechesis once a week na maaari pong ma-view sa ating FB page at sa DPC YouTube channel. We will invite speakers to give a monthly catechesis based on themes assigned per month.
advisors may create close group or on our Schoology platform or host a watch party on Facebook. Cross-posting is also an option from different parishes or video categories from YouTube. Ikatlo, Gospel Reflection. Every Monday po ay magpapalabas ang opisina ng Gospel Reflection para sa buong linggo sa ating FB page. Manggagaling po ang Gospel Reflection sa mga pari na katuwang natin o ang mga chaplain ng DPC. At gayon din po ang mga maaari po tayong humingi sa mga pari ng ating dioceses. Ika-apat, online Divina to our Mother of Perpetual Health. Tuwing Miyerkules po, nakagawian na din natin na mayroon po tayong Divina sa ating mahal na ina na lagi mong sakulolo. Ito po ay ating ipagpapatuloy through online live streaming. Gayon din po ang weekly online rosary or rosary crusade every Friday na kung saan ay wala pa po tayong ganitong sitwasyon ng pandemya, tayo po ay lagi nang nakagis na natin na darasal po ang mga mag-aaral ang mga kawani ng rosaryo tuwing Friday. Mapamumunuan naman po ito ng mga piling mag-aaral mula sa iba't ibang departamento. Ika-anim, ang online bibliyasal or lectio divina. Noon po ay may mga regular na bibliyasal o lectio divina ang ating mga mag-aaral at mga personnel ng paaralan. Ngayon po ay magkakaroon pa rin tayo ng mga bibliyasal at lectio divina sa pamamagitan ng mga scheduled online Bible sharing per section na kung saan ay gagamitin po natin ang mga platforms ng Schoology, Zoom, Google Meet or Messenger Room na imo-monitor naman po ng ating mga advisors, CL teachers, katuwang ang mga CLP coordinators sa bawat department. Gayon din, ang online Taizé Prayer. Ang Taizé Prayer po ay mataintim na pananalangin sa pamamagitan ng mga pag-awit sa mga himno. Ang ating pong opisina ay mag-host ng mga online Taizé Prayer para sa mga mag-aaral at kawani. Gayon din, ang ikawalo ay ang online Recollections and Retreat. So, sa pagkakataon po na ito, ang mga graduating class katulad ng grade 6, grade 10 at grade 12 at gayon din ang fourth year college ay magkakaroon pa rin naman po ng mga online recollection. Hindi lang po katulad ng mga nakagawian na retreat, mag-iimbita po tayo ng mga mahuhusay na online retreat facilitators na kung saan ay gagabay sa ating mga graduating students. No? Gayun din po para naman sa mga recollections ng mga undergraduates, ang dati po nating ginagawang Jesus and Me or yung JAM recollection ay magiging online na lang po muna tayo. No? Ito po ay ilalivestream sa ating FB page at gayun din sa ating YouTube channel. Ikasyam, ang ating online Holy Hour. Ang mga kawani po ng paaralan ay nagkakaroon ng Holy Hour from time to time po, quarterly, sa pamumuno po ng ating presidente na si Reverend Father Joseph Asarcon. Ang kabuuan po ng banal na oras ay ating ila-livestream para po sa mga gusto na makabahagi na maramdaman ang presensya ng Panginoon sa pamamagitan ng banal na sakramento. Kasampu ay ang meeting with SCA leaders sa mga different units. So, magkakaroon pa rin po tayo ng meeting with SCA leaders kahit po tayo ay naka-lockdown. Dahil po sa kanilang tahanan, marami naman po rin paraan kung paano magiging leader sa kanya-kanyang pamayanan o bahay. Pupulungin po natin ang mga student leaders na kung saan ay may iba't ibang units at para mapag-usapan po ang mga projects at mga gawain ng Student Catholic Action. Tayo po ay nakaangkla sa Student Catholic Action of the Philippines na kung saan ay sinusunod din po natin ang programa na kanilang ginagawa. Kalabing isa, ang mga sakramento po ng Holy Communion and Confirmation ay sa pagkakataon po na ito ay pagpapaliban muna. Tayo po ay maghihintay ng directives from our diocese kung saan kapag siguro po ay wala ng panganib o abanta ng COVID-19, ay baka mapahintulutan na magkaroon ng sakramento sa ating mga mag-aaral ng grade 4 and grade 6 students. Kalaming dalawa, ang spiritual formation for parents. No?
Tulad po ng mga nakaraang taon, magkakaroon pa rin po tayo ng spiritual formation at mga effective parenting seminar para sa ating mga magulang. Hindi po hadlang ang pandemyang ito para matulungan pa rin natin ang ating mga magulang, ang mga guardian para sa spiritual formation. Higit po na kailangan natin ito sa panahon natin. At panghuli po, ang continuous spiritual formation para sa ating mga personnel. Gayun din po ang pagpapatuloy ng mga devotions and prayers na kung saan isinasagawa ng mga empleyado ng Divina Pastora. At bilang panghuli po, ang taon po na ito ay talaga namang para sa ating lahat ay napakalaking hamon o napaka-challenging. No? Kung kaya po ang aming panawagan, magkatuwang po sana ang paaralan at ang tahanan sa paghubog sa mga mag-aaral. Hindi po sana ang pandemyang ito ang makapigil sa ating pananampalataya at pagmamahal sa Diyos. Bagkus ay mas makapagpalalim pa po ng ating paniniwala at pagtitiwala sa Diyos. Patuloy po nawa tayong maging biyaya sa ating pamilya at kapwa bilang isang Divina. Mapagpalang araw. Let us remember Jesus Christ in our hearts and our minds as we pray. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Mary, Mother of the Good Shepherd, pray for us. Jesus, you are my Lord. My happiness lies in you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.